Hello guys, it's me Marilyn and welcome back to my channel. Don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell so you will get notified every time I upload a new video. See you soon! Ambing! God bless! Hello guys, it's me Marilyn and welcome back to my channel. Ali guys, mga napunta. Tara guys, magkain na naman tayo. No? Malapit na naman ako magulol, no? So, andito na nga ako sa Davao ngayon guys, no? Ayan, iba na ang ating settings. Andito ako sa aking bahay sa Maa, kaya wala nakatira dito guys, kaya medyo nag-e-echo siya. Walang mga gamit, ako lang talaga. Tapos ako lang talaga mag-isa dito guys. I-isolate ko ang sarili ko for at least 14 days. Ewan ko lang guys kung makakaya ko kasi walang internet dito. Kaya pag nag-LS ako guys, nasa labas ako. So this is my first ever kain-kain videos o mukbang kung tinatawag nila dito sa aking bahay sa Davao City. Ayan. Medyo maingay dito guys ha. So pasensya na talaga kung merong mga nagpupukpukan. Nagpupukpukan talaga. O yung mga yung mga tawag dyan, mga roosters ba. So ang kakainin ko ngayon guys ay itong yan, gutom na ako guys. Pusit. Ayan siya guys. Pusit yan. Inadobo ng aking ate. Hindi ako nagluto. Tapos meron akong kinilaw. Kinilaw to na tamban guys. Tapos meron akong dito, mangga. O, ayan. So, gutom na ako guys. Alas 10 na. So, tara na. Kain na tayo. Ay, nako. Uy, i-shout out ko po muna ang aking first honor, no? Ang aking first honor po, no, ay si Cathy and Kids Vlog. Ayan, congratulations to UCC and salamat sa patuloy na panunood at pagsuporta dito pa rin sa aking tahanan na si Marilyn K. Ayan. Medyo hindi ako sumisigaw-sigaw ngayon, no? Kasi nga naririnig ako ng mga kapitbahay guys. Nakakahiya naman. Ayan. Ay, nako. So, ito na nga, kakain na nga ako guys, no? Welcome to me. Welcome to my house. Ayan. Thank you, Lord. Yan, kain tayo guys. Sarap ng kinilaw guys. Medyo kulang ng guys, kalamansi. Lagyan ko lang ng kalamansi ang kinilaw. Ako guys, mahilig talaga ako sa sa mga kinilaw, saka yung mga sumba-sumba pa, mga grill. Mahilig ako diyan. Kaya pag ako nakauwi sa ilang, after ko mag-isolate, magkikinilaw ako at saka iihaw ako ng isda. Yun yung mga hilig ko guys. Tapos itong itong laman ng pusit. Hindi ko pinakain guys. Itong laman ng pusit. Ay. Nakakain ko yung guys, cream. Next natin kakainin ay ang aking mangga. Ayan, mangga. Tamis guys. So ayan na nga guys, no? Tapos na akong kumain, naubos na ang aking kanin, naubos na ang aking
ulam. Tapos, naubos na rin ang aking kinilaw, no? Naubos ng lahat, guys. Naubos ng lahat. Tingnan nyo naman, guys. Oh, ilagyan ko lang to ng towel dito para hindi nyo makita tong ano. Pero nakita nyo pa rin. Ayan. So, yan. Yun na nga, guys. Isi-shoutout ko ulit ang aking first honor na si Kathy and Kids Vlog. Yay! Tapos, followed by Personal Growth TV. Sorry. Master Skylab. Sorry ulit. Joy Maranga Cuevas. Mr. Urag, Joyce Castrodes, Aling Tepay, and Sahara Hong Kong. Ayan. Salamat guys sa inyong patuloy na panonood dito pa rin sa aking tahanan na si Marilyn K. Ayan, nawa hindi kayo magsawa, no, na sumuporta at manood ng aking mga kain-kain videos. At tawag dyan, suportahan ang aking channel. Ayan, thank you guys. Ayan. So ngayon, akin namang i-shoutout ang aking mga friends na dumalo sa aking LS every 6 PM, no? Ito kagabi to, kahit na madilim ay andyan pa rin sila, nakasuporta sa akin. Kaya thank you talaga guys. Doon kasi ako sa sasakyan ko nag-LS guys, kaya madilim, walang proper na lighting guys. So pasensya na talaga at sa ganun pa man ay andyan pa rin sila nakasuporta, no? So salamat. Ayan, i-shout out ko ang dumalo sa aking LS na sina Manu, Youngsters Vlog, Inday Kim Pinay, Sweet C, Master Luf TV, Ate Bon Luf Official, MC Kulot Luf TV, Pamilya Espinosa PH, Alan T. Pepay, Miss Gina, Banana Saling World, and Ace Ventura. Si Ace Ventura nung nakaraan pa to. Kaso, hindi ko siya na-shoutout nung sa video ko kahapon. Ayan. Ito pala si Ace Ventura ay very big na to, no? Very big na siya sa YouTube. When I say very big, mga 170 something na ata yung kanyang subscribers, no? At siya po ay Amerikano. Kaya salamat sa iyong panunood. Ayan. Dapat pala English, no? Ayan. Ace Ventura, big shout out to you and thank you for supporting my channel. I hope you can see this vlog and I hope you are okay and hopefully you get to be in my LS again. Ayan. Thank you Ace Ventura and see you again later. I will wait for you. Ayan, I will wait for you talaga, no? Ay, nako, wala na akong ibang masabi guys kasi nga English naubos na, isang sako lang yung prepare ko ngayon tapos naubos na, kanina pa kaya ako English. Kanina kausap ko yung yung asawa ko tapos ngayon may English na naman ako dito. Nako, wala na talaga to. Mamaya wala na akong pang English. Yun na nga guys, no? Andito na ako sa Davao at ito ang aking first mukbang o first kain dito sa Davao. Ayan, salamat talaga guys sa inyong patuloy na pagsuporta at panunood at naway samahan niyo pa ako sa mga susunod pang kabanata ng aking buhay. So yun na nga, palagi kong sinasabi, no, laban lang, be kind and choose happiness. Ayan, see you again tomorrow guys. Have a good day. Bye. Ayaw kalimti mag-subscribe, mag-like o i-click ng notification bell para updated mo sa ako ang mga bagong video, ha?